Okay mga kaibigan, dito po kami sa Juan, dito sa lugar na ito. Turkey kamu, Turkey. Turkey ba sir? Ayan yung pinsan na namin. Ito. Saan ka pupunta? Ito yung pinipicture namin. Yan. Hello kabayan! Oh. Gandang gabi sa Pinas, gandang hapon sa Turkey. Ayos lang? Oh. Saan ka natutunan Tagalog mo kaibigan? Dito sa Tilo, kasama Pilipino dito, 25 taon, Nico Santico dito, alahas, ginto. Asan ahas mo? Yan. Dito lang, kung may gusto bumili sila alahas yun, yan ganyan, walang problema. Yung account mo, Agamulak eh. Oh, account ko Agamulak, kung may gusto bumili, Oh. pwede chat mo na lang sa Agamulak messenger ko. Aga mo lang pala? MULAG. Wow. Oo, kuya ko eh. Kuya Koy, piktibo. Wadalan. Ayun yung si Pampi, grabe yung Pampi. Ano masasabi mo, Wal? Sunbeam, Tin nga, yeah. be. Sampo nga yung madalan. Yan yung buso namin, kaibigan. Yan siya. Yan. Two ones. Tracy yung asawa niyan. Tracy, may 13 anyos din na asawa. Yung pan Tracy, yun yung 13 anyos. Grabe. Nakapapati yung... Piktibo talaga. So, ilang, magkano yung bayaran ni Chipmate sa binili niyang kuhan? Bumili yan sa secret, baka hindi gusto. Secret ba siya? Ilaw. Okay. Ayos lang, kuya ko eh. Ito yung businessman dito, legit ito. Sa mga Pinoy. Oh Best yeah. regards to lahat. Oh yeah. Ingat. Oh ingat. Ciao. Bye. Bye. Magandang gabi, magandang umaga. May udto, may hapon. Oh. Ayan. Ito to yung pinaka-kuhan dito sa kuhan. Tingnan mo. Oh. Bakit masyado kang mahihain sa kamera? Ha? Siyempre, Ano yung tumubo sa ano mo? tatlo lang yung asawa ko. Tika lang, luko-luko ka. Ano yung tumubo? Ngayon ko Ito yung paninda niya mga kaibigan. Yan siya. Bawal lagi na siya. Ayun, kung may gusto bumili, pwede yun. Oh yeah. Kay God. Tiktibo. Yan. Ang ganda ng tato ng halimaw na to. Pero pag ganyan, boss, maklaro yung dilaw, ano? Ganyan, no? Kailan nga yung pangalawa yan? Naka-schedule na sana. Naka-schedule ba? Yan na yun. Tour mo na tayo. Schedule na yun. Yan yung si Chipmate. Yan yung pinapamalakasan nito. Okay. Harot Ciao. na yan balik yung tsokolate. Apa yang ambilin? Apa?